Yun, good morning Automatic Works. So may gagawin tayo dito. Galing sa tropa natin to. Nasunog. Nasunog ang ECU. Pareha sa akin yan ah. Sunog, yan ah. So mga ano to, ignition coil. Yan, ganyan. ECU to ng pagkakalam ko, kaya Picanto. Picanto ata to. Gawin natin, gawin. Sunog na sunog yung ECU ni sir. Nakita mo Leng? Tanggal na siya. Talos siya maliit. Yan, ganyan kaliit. Wasak. So papalitan natin. Papalitan na natin siya. Sobrang dumi. ECU, pre. Kay Manny? Oh? Oo. Mayroon naman pinadala? Oo, ito. Gawa ko na to dati. Ginawa na natin to dito. Akala niya yun ulit na sira. Iba na ulit. Pinaback job niya.
Kasi nasira daw yung unang gawa. Ah. Eh, ang unang gawa, buhay na buhay. Pinibidyo na mga kan. Hindi, nagbibideo lang ako para sa ano, sa vlog. Ano yun, pre? Bumalik na siya. Oo. Sabi ko, gagawin ko kasi hindi ko nakapauwi siya. Bakit? Ibababa ang transmission? Natin pala siya ng Lancaster. Sa kanila? Oo. May bata siya eh. Bibili daw siya muna ng ulam. Oo. Ang grab yun, ano? 200,000, ano? Okay, inom mo yan tubig ha? Nakatalit na yun, start na. Alin? Alin? Ano, pre? Sabi ko, start o tatanggalin? Start na yan, kung tapos na. Ay, talit na? Yan ang kukunik sa ano, pre? Pinaputol. Nakabit mo na, Leo? Pag nakabit mo na, paandar na tayo dyan. Nakabit na? Sige. Paandar ka na, pre. Tapusin ko lang to. Walang revolusyon yan, pre. Hindi yan nag-wild. Uy. Hindi nag-wild yan. Ha? Delete na yan. Sa throttle body yan. Yung code niya dati. Delete na yan. Okay na yan. Ano na lang yan, radio na. Clear lang. Pagka clear niyan, okay na. Bento lang yan. Kakabit ko radyo niya pagkatapos ito. Tapusin ko lang to kasi kahapon pa to eh. Para hindi masira. Tagal pala.
Pag nagkabit kayo nito, ingat kayo kasi may maliliit na parts to. May maliliit na parts sa ilalim. Baka tamaan nyo. Ano na sa kreto nito? Okay na. Tapos na. Yun, oh. Hindi naman ako nag-ano, pre. Hindi, kunin ko na lang yung ano. Kasi in case magkaroon ako ng problem sa akin, kuya ko na lang yan. Sige, sige. Bumili agad ang asawa ko sa kasay. Pagdala naman namin dito, hindi naman daw sila. Ano pumunta sa Pasay? Good deal. Good deal. Kapalit na kayo ng fuel pump. Anong